Reynolds Remix. Kumusta mga kababayan? Welcome sa Rodador Channel. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy niyong panunod at suporta sa ating YouTube channel. Shoutout po muna tayo. Mayroon po tayo ng shoutout sa atin. Shoutout po kay Ma'am Michelle de los Santos. Maraming salamat kayo Ma'am Michelle sa palagi pong pag-play ng ating mga video. Napakabait yung tao. Maraming salamat sa inyo. Richard Flores, shoutout po sa iyo, sir. Salamat po sa suporta. O si mga Vlogs, shoutout sa iyo, kabady. Meron po sa YouTube channel, yan po. Pa-supportan po ang kayong channel dyan po sa nakalagay sa screen. Sasagutin ko lang po itong comment dito kay comment po ni Marimar Del Cruz. Ang sabi niya po sa kanyang comment, taga saan po kayo sa Laguna? Ma'am Marimar, hindi po ako taga Laguna. Bicolano po ako, sa pagkakaramuhan Camarines Sur po ako. At mayroon pa siyang sinabing sa iba, ang ginagawa niyo more on radiator, ang simpleng sira ng sasakyan, ginagawa niyo rin po. Pagtungkol po sa sasakyan, sa makina, hindi po ako marunong yan. Radiator lang po talaga ang aking ginagawa, yan po ang aking eksperto. Pero sa paglalatero po, marunong pa akong konti niya, wala lang gamit. Marunong akong konti maglatero. Pero sa makina po, hindi ako marunong yan. At mayroon pa isang nag-comment, si Ma'am Heart Santiago. Ang sabi niya, sana makita namin gumalaw ulit yung kamay sa pagpumpuni ng radiator, sir. Tamang-tama ito, Ma'am Heart Santiago, tamang-tama po itong comment mo. Mayroon po akong bagong i-upload na radiator. Repair lang po ito. Sana mapanood po ito, Ma'am Heart Santiago. Muli po, maraming salamat po sa inyo lahat sa patuloy yung pagsuporta sa YouTube channel ng Rodador Channel. Ganoon din po sa Rodalin Vlog. Sana patuloy yung pagsuportahan ng kanyang YouTube channel. Muli po, maraming salamat sa inyo lahat. Lagi po tayo mag-iingat. Yabis po. Ito po, panoorin na natin. Ito yung butas niya. Yan. Yan. Bago natin ilagay niya mga kababayan, linisin natin ng mabuti para yung tingga kumapit. Kasi pag marumi yan ng kabayan, hindi kakapit yung tingga. Kaya kailangan malinis yan. Meron pa dito mga kabayan sa kapila. Ayan. Ito hinangin din natin yan. Kailangan linisin din yan. Tumama yan sa puli kaya nabutas yan. Tara mga kabayan, panoorin nyo kung paano ko hinangin yan. Para mayroong idea kung paano mag-repair ng radiator.
mga kababayan, malinis na siya. Oh. Pwede natin siyang hinangin. Itong gamit natin panghinang. Tawag dito mga kababayan, soldador. Soldering rod. Pero dito mga kabayan, ilinisin din natin para kumapit yung pinto.
kababayan natin OFW dyan. Maraming salamat po sa solid yung support sa Ronda Beach Channel. Thank you so much po. Para siguradong walang leak, lagyan natin ng tubig. Susunod natin mga ito mga itim.